Isa ka ba sa mga consumer na napapailing na lang sa taas ng buwanang bayarin sa kuryente? Sinabayan pa yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at gastusin. Pero hindi na raw kailangang mabahala dahil isinusulong ngayon ng pamahalaan ang pagtanggal sa ilang dagdag sigil na nagpapabigat sa electric bill. Kabilang dito ang Systems Loss Charge na nais alisin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan ng pag-amyenda sa Electric Power Industry Reform Act o EPIRA. Sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA nitong July 27, sinabi ni Marcos na hindi dapat ipasa sa mga mamimili ang bayarin sa pagkawala ng kuryente sa transmission at distribution system dahil hindi naman sila ang sanhi nito. At kung pagbawas ng presyo ang usapan, sa aking palagay, panahon na para tanggalin na natin ang systems loss na pinapasa sa consumer. Pinapasa ito sa consumer at kinakarga sa bill na pinapatungan pa ng value-added tax. Hindi naman kasalanan ng consumer kung bakit nagkaroon ng systems loss. Kaya hindi naman tama na kailangan sila pa ang pagbabayarin dito. Therefore, we, the people, we demand for the immediate amendment of the EPIRA. Sa ilalim ng kasalukuyang EPIRA na ipinasa noong 2001, pinapayagan ng mga power utility na singlin ng consumers para sa systems loss bilang bahagi ng kanilang electric bill. Ang systems loss ay tumutukoy sa bahagi ng kuryenteng nawawala habang ipinapadala mula sa power plants hanggang sa mga tahanan at establishmento. Maaari itong dulot ng natural na pagkawala sa linya o iligal na pagkonsumo ng kuryente. Pero ayon kay Department of Energy Secretary Sharon Garin, posibleng abutin pa ng 1 taon bago umano mapatupad ang pagtanggal sa systems loss sa bill sa kuryente. I would say before the next SONA, 1 year. Okay, thank you. Hindi kasi ganun kadali lang na we can issue policies, Alvin, but the implementation side of the electric co-ops they have to purchase some new equipments, mga ganun. So it will take time talaga. Pero tatrabahuin po yan ng DOE at ng ERC para as mandated by the President, para mabawasan po ang bill nila ng mga tao. Kaugnay niyan, naghain si Senador Erwin Tulfo ng mga panukala para alisin ang systems loss charge. Gawing exempt dito ang 12% value-added tax at ipawalang bisa ang energy tax law. Ayon kay Tulfo, layunin ng mga panukala na mapagaan ang gastusin ng publiko na bukod sa konsumo ng kuryente ay nagbabayad pa ng iba't ibang dagdag singil sa kanilang bill. Gayunman, kailangan pa umanong tukuyin ng Energy Regulatory Commission o ERC kung magkano ang eksaktong matitipid ng mga consumer sakaling maisabatas ang mga pagbabago. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.